Good morning! Dito si Madam Emma. Tagal sa Bicol ah. Mapula. Oh, ulo. Tipi, wag ka na kasing... Ito naman, paikot-ikot na. So, ano pa sinakain? Uy, ang sarap! Oh my gosh! Dala ni Emma? Hindi. Matagal na to dito. Grabe tong buntis na to, kaangap. Balago. Hi, Conan! Good morning, Conan! Pati ito, dala ni Emma. Very good si Madam Emma. May tilapia pa. Hi! Hello! Hi, baby! Morning! Pinainom mo yan kagabi ng ano? Gamot? Ano? Kakaswimming yan! No! Hindi kasi kapo na paliguan na yan. Hindi niya na ba? Maglilinis lang sa kwarto. Ayun lang. Hindi na lang kami.
sana naman pag-vlog today. Busy kasi guys, kasi wala kami shipping ng Friday, Saturday, Sunday, di ba? And Monday, or ano lang naman, Friday, ba nagpa-ship kami? Saturday ata, Saturday to Monday, walang shipping. So, medyo natambakan na naman. And, ayun. Nagano ko kanina. Ito ginawa ko kanina. Wala. Basta, puro sana sa negosyo, sa business yung ano kanina guys, ginawa ko. Kahit hindi ako nakapag-vlog, pasensya na. And, what time is it na ba? Almost 11 PM na. And, yun nga, di pa ako tapos. Naggugupit ako ng mga stickers. Ito yan, yung sa Maze Palm. Si Kolokoy, tulog na. Hindi na kami nakapag-swimming. Gusto niya kanina mag-swimming. Hindi kami nakapag-swimming. Excuse me. And then, what? Ano ba sasabihin ko? Wala na. Ito. Duterte won! Ayun nga pala! Nanalo si Duterte, guys. Tapos, sa VP naman is, dikit pa rin si ano. Wala pa ata, partial pa rin yung ano, yung resulta. Si Robredo, tsaka si Marcos. So, okay lang naman sa akin kung si Leni Robredo, although hindi ko siya binoto. Kasi nga, di ba, yung mga chismis na may plan B. Siguro din naman mangyayari yun as long as madami sumusuporta kay Duterte. Kasi patayan kung patayan niya kapag pina-impeach nila si Mayor Digong. So, ayun nga. Kasi ko muna tong ginagawa ko. Or, ito na lang. Kasi inaantok na ako eh. Nakakainip mag-gupit-gupit. And, tulog na kami. So, see you tomorrow. Good morning! Oy! Psst! Talaga gruta? Gagalit na si Maggie. Pag daw. Good morning, TV Boy Boy! Huwag na lumapit kay Groot at nagagalit. Tara. Tayo yung mag-igib na. Sabi na ubos namin yung ano gabi oh. Tubig. Shhh! Halika na, kita tayo. Good morning, guys. Ano ba ngayon? 12? 11. May 11 na. Lapit na naman pasukan. Good morning, Yumi, baby. Uy! Uy! Morning, TV! Arika! Morning, TV! Arika! Ba't umiyak yung mga ano, tuta? Morning! Morning! Surang ay! Ay, surang ay! Gusto mo magulpe? Ano nga natin ba tumiiyak ng mga babaz? Puchi girl! Ba't umiiyak yan? Ano may tsura na itong isang to? Komportable na siya dyan. Pamimayin mo muna, Puchi girl. Tanggalan natin tumayat, may pupo mo na. Kalimutan kong ano pala, bilinan. Pagkagabi dapat binubuksan na tong cage. Ay, kaso baka malaglag yung mga ano na. Sige. Sige, komportable. Sige. Sige. Palpak talaga to si Froggy, magtakip po. So, ginawa. Hay nako. Halika na, Emma. Kain na tayo. Kasaksak pa pala yung ano. Hindi man na tinanggal ng mga bagets na to yung dito. Natakpan namin yung ano. Ano ba tawag dito? Basta yun na yun. Para sa filter. Pabimi mo na, Puchi. Sika na, Puchi girl. Si Madam Emma. Pag-aga naglaban na naman. Let's go, kuya. Nak, dito ka lang ha. Excited Paglabas na ng labas. Excited na. Ay, galingan nyo ha. Punta kami sa ano guys. Sa Santa Rita. Pa-enroll ko si Coloco. And then mag-entrance exam tong dalawa. Dito na mag-aaral. Yehey! Yes! Dito ka na magwo-work, Mami! Tonto si ano, Peter. Dito na daw mag-work, mami niya. Si Coloco di na sasama. Tamad yan eh. Bye, Nak! Peace na. Paglabas ng labas, ha? Ha?
Ito kami 7-Eleven, guys. Ay, hindi, may lista pala. 7-Eleven. Nahirapan ka? Hindi. Medyo. Kasi wala silang sayang sa probinsya. Di ba mga province may sayang? So, ano si Pia sa sayang? Kaya Peter nahirapan, kawawa naman. Pero gagalingan mo, di ba? Susunod ka sa mga teacher. Ayun. Na-enroll ko na si Kulokoy. Meron dito na yung ano niya, yung mga notebooks niya. Nakuha ko na. Wala pa lang yung books. Hindi pa available. Wala pa available price. So, pag nag-enroll na lang sila na, sabay ko na lang. Ano, Pia? Ay, di pala nakatutok sa'yo. And then, naantay ko lang yung ano. Umorder ako ng chicken. Bili niya ano, si Froggy. Sabi ni Nene, luto ko lang daw yan ang oras niya. Galauna na. Bawi na tayo, kuya. Bebe, hawa ka dyan ah. Sus Marioso. Baka biglang pag nag, ano sa hams. Yeah. Gutom na ako, tinawag ko lang sa Froggy. Robin, sinakyan namin siya na ano, na, tawag doon? Groot! Yung padjak. Grootin, ikaw, nainis na ako sa'yo ah. Ba't umiyak yung mga bebes? Baka nainitan na naman ano. Grootin talaga, ang kulit, kinukulit si Maggie. Tama na, tama na. Nainitan? Ha? Ha, baka ayaw lang pamimehen. Ayan tayo guys. Asan sila, Emma? Ba't nainis ka sa pedicab, te? Hindi ako naiinis. Sabi ko, yung ano, yung... Parang si madam yung... babae yung nag-ano ng pedicab sa amin, kawawa naman. O, siya talaga nila. Sabi, kaya mo ba? Buti. Kasama niya pa yung anak niya, nasa labas, sa initan. Nakakawawa, grabe. Oh, init. Oo, taba. Parang si tayot mo nga. Buti nga yun. Buti nga yun. Oo, talagang... Depression, di tama. Diba? Habi natin, 50 lang, no? Oo. Ang bili na rin yun ng bigas. Yung kahit ako eh. Magkano binayad nyo? 70, dinagdagan na namin. Huwag mo ako sa bata sa labas. Eh, wala nang space sa loob eh, kaya naman magpaiwan. Sa likod nung nagda-drive na ano. That's it. Gutom na ako. Kain si Pia. Si Chris ang wala. Di ko alam kung saan na naman pumunta ang batang yun. Namatay nga si Yumi. Wala pa doon. Hindi ko nakita ko nandun si Yumi. Sila saan? Belated happy birthday pala sa pinsan ko si Mary Grace. Noong May 9 pa daw yung birthday niya, sabi ni Badet. Hi Badet! Thank you so much sa laging panonood. Ayun, nasa sila? Nasa Dubai. Kasama si Kuya Vincent tsaka si Auntie Owa. Ayun. Hi Auntie Nora and Kuya Vincent. Thank you so much. Badet sa panonood lagi. Ayun, pinopromote niyo ba ako sa mga ano niya? Sa mga ka-work niya. Thank you and belated happy birthday ulit kay Ate Grace. Ayun. And contenta kami guys kasi maaga na naman bukas ang ano, Kulokoy. Kailangan niya magpa-inject kasi nga inano din siya ng group. Kaya kailangan tumapakapo na talaga para ano, iwas stress, kalorgs. Para hindi na rin dumami yung aso. Tama na silang 6. And then, speaking of aso, open na pala guys for adoption yung ano, yung mga puppies. So ayun. PM niyo lang ako kung sino yung gustong mag-adopt. Dalawa na lang yung available guys kasi yung isa iiwan namin dito, yung isa ano, kila Inday doon sa Cavite, dadalhin. So, ayun, 2 na lang guys. Please, please, please. Gusto ko sana is yung, ano, yung dog lover talaga or animal lover, yung aalagaan, yung dadalhin sa vet, pa-injectionan. Yung mga ganun ba? Yung kaya talagang alagaan. Yung, baka maging stray dog lang yun. Sa akin na lang. So, yun. Message nyo ko kung gusto nyong i-adopt yung 2 puppies. Ano pa naman do yun? Probably July. Ayun, July ko sila sa inyo ibibigay just in case. So, screen ko din yung ano guys, yung mga gustong mag-adapt. So, kasi is mapapabuti din sila. Okay, comment lang or PM nyo ako. Or comment na lang muna kayo and then tsaka ko ibibigay yung
Ano ba? PM yun lang ako sa ano, sa FB. Ayun na lang. Okay, we'll see you tomorrow. Good night. Tulog ng bibig ko. Good night, Daddy.